computer. Listen muna tayo. Chapter 2, installing, configuring Nano naman. A while ago was Windows Server desktop experience. Tawag nilang GUI, no? Desktop experience. Yun ang tawag nila. This time, Nano. So ano muna tong Nano? Makinig muna tayo. No? So ito yung foundation topics, no? Fundamentals. So Nano is significantly smaller. Napakaliit na footprint. No need to log on. Wala tong capability to log on. So paano papasok? Papakita ko mamaya. Support 64-bit application. Let's say web server. Okay? Tools and agents. And then napakaliit ng disk space. Napakatipid. You can build Nano significantly faster than the first one we did. Yung kanina, matagal pa yung lagay na yun. Ha? Yung 15 minutes na yun, matagal pa yun. Ito, napakabilis nito. Then Nano, restart faster. Pansin nyo kanina, ang bagal, di ba? So ito, mas mabilis to. Okay? So yan ang Nano, ha? Nano can be remotely administered. Paano ina-administer, Jmar? Remotely? Remote, ha? Remote, pare. RDP? Hindi, walang RDP to, pare. Papakita ko mamaya. Parang SSH. Okay. Nano Server is ideal for server. Wala kasing GUI yan eh. Walang graphical user interface. So, ideal for different scenarios. So, saan ginagamit ang Nano? Ito, clustering, pare. Pwede may cluster yan. Napaka-powerful. Pwede siyang storage. Let's say 10 petabyte. Hunting din, no? Okay? Kaya niyan. Pwede siyang DNS para ma-resolve hostname to IP. And mostly, web server. Okay? Parang kinopya yung Amazon machine image. Yung Linux, no? Ito yung panlaban nila sa Linux, eh. Okay? And can host SQL application, any application. So itong Nano na to, lalagay mo to sa web sa cloud, AWS and Azure, no? Para may web server ka. So ngayon gagawin natin tong web server. Project natin web server. Access natin yung web page. Makikita nyo running talaga siya, no? So project number 2 is creating a web server. Ito. Ayan ang ating. Okay? Okay, then I put a reference kung gusto niyo talagang palawakin pang inyong kaalaman. Punta lang kayo dito. So, nandito yung mga default commands. No? So, ako may author. So, ito yung una natin gagawin. Kokopihin muna natin yung step by step, tol. No? Para hindi kayo malito. Ito yung project natin. Step by step. Okay? So, de-demo ko na. Kanina ako mag-RDP. Sa 4 ulit. Wala namang gumagamit ng 4. Absent. Ay, teka. Baka pumasok to. Huwag dito. Sandali. Lagaw to. Baka mamaya pumasok to. C5. Pwede ba ako sa 5? Tayo gumana ng 5. Ay, sinutdown ko pala. Sige na nga. Ito na nga lang. 4 na lang. Okay, so meron tayong server, Hyper-V. Don't worry, Hyper-V, kasi meron tayong separate topic sa Hyper-V. So, isa-isa lang ginagawa natin. Server 1 and 2, running. Kanina merong 5, dinilit ko. Ito na, magdanano na tayo. So, open up ISE, Integrated Shell Environment. Okay. Right-click, run as administrator. Laging administrator, ha? Kasi yung mga ginagawa natin requires root privilege. Okay? Sinabing root, local admin. Okay, so lalagay ko dito yung scripts or re-recta ko na dito kung gusto niya. CLS, clear screen. No? Kasi yung project natin, ito. Yan. Okay? So step 1, copy Nano. Okay? 2, C:\VM. So, sa VM, gagawa ka ng Nano Server, tapos ito yung folder name. No? I-import natin yan. Okay? So, pupunta ka sa... Nag-RDP na ba ako? Ayan, ayan, ayan. So, ito yung VM natin. Dami. Hindi, PC ko to. Sandali. Ba't nandito PC ko? Kita nyo ba? Kita nyo? Anybody? Hello?
Yes, sir. Yes, sir. Okay, I want to make sure recording to. Yeah, recording. So, VM. Okay. Then gawa tayo ng folder, Nano. Okay, Nano. So, gawa kang folder, new, folder, Nano. Yun lang. Okay, dyan natin lalagay. So, as of now, wala laman. So, ito yung ISO image. Okay, Windows Server 2016. Mount. Mount. Okay, na-mount ko na. Hanapin mo yung Nano. Okay? Nakita mo yun? Server image generator. Okay? So, ito yung image. Ano lang yan? Teka, ba't ang liit? And then, sige. So, i-import natin yan. Okay? Kita mo tong Windows image. Okay? Windows. Diyan natin hugutin. Okay? Liit lang, ano? Ano itong BHD? Delete ko na nga. Dito na tayo. So, the command is import. Import natin yan, tol. Kaya pansin niyo? Autocomplete. VM. Nano. Okay? Nano Server image generator. Verbose. Ngayon, hindi ko pa nakaka-copy. So, hindi, ano yan? Hindi pa gagana yan. Ha? So, yan. Nakita niyo yung error? Kasi hindi ko pa nga na-copy. So, kakopy ko na. Hanapin na natin si Nano. Patalit ng image ko. Ayun, 376. Nagduda ako doon. Copy nyo na lang buong Nano server. Tapos, lagay nyo dito sa C, VM. Na-create ako, di ba? Overwrite lang yan. Copy-paste lang. Okay? Yan, na-overwrite na niya. Okay? So, ang ginawa lang yan, kinopy yung master image. Anong laman ng master image? Yan, no? Nano server, image generator, and then may mga PowerShell script dyan. And then, ito yung packages. Ito yung mga programs. Okay? So, compute, ito yung, let's say, you would like to create a compute cluster such as Hyper-V. Gagamitin mo yung package na yan. Okay? Kung gusto mo na-install DNS, you will be calling this DNS package. Kung gusto mo lang IIS, call mo tong IIS package. Okay? So, paano kinocall yan, sir? Ganito. So, meaning, you only need to install kung anong gusto mo lang. So, selective. No? So, CLS. So, rarun ko uli siya. So, it's imported na. Okay? Nag-generate lang siya ng function which we can edit, issue get, and create new server image. Since we imported the generator, so meron na siyang verb. Pag sinabing verb action, galaw, new. Okay? Ibig sabihin, create a new one. Okay? So, gagawa na tayo ng bagong nano natin. No? Ito yung steps. Susundan nyo lang to. So, tapos na ako dito na import ko na siya. After my import, we're gonna create the first nano server. So, dito, create the first nano which has no role. I-install ko lang, pero walang web server. Okay? So, punta ka sa VM, create ng dalawang folder, Nano 1 and Nano 2. And then, we're gonna deploy data center. As I've mentioned, ano yung data center? Unlimited VM. Okay? Unlimited container. Bakit data center? Kasi nga unlimited VM. So the command will be new. Nagagawa mo na ako ng folder. So cd VM dir, walang nano, di ba? MD nano 1. Okay? MD nano 2. Okay, dalawang folder na create ako. Ayun, no? Nano 1, Nano 2. Nano. Okay, so meron tayong folder. Diyan natin lalagay ang ating Nano server. So ito na, new. So ano ibig sabihin ng new? Create. No, create Nano server image. Yan. So these are the options. As you can see,
Kung gusto niyo very complex deployment, follow nyo lang yung option na yan. Napakadami, di ba? Pero ito, simple deployment. First day pa lang. No? So, new Nano Server image. So, what will do, what it will do, it will create a new image from the image generator. Okay? So, de-deploy tayo. So, we need to type deployment type. Anong operating system? Edition data center. No? Edition data center. As you can see, you only have two options. Okay? Pang low budget, limited to 2 VM, data center, unlimited VM. So, yun ang pipili natin. And then, you need to point sa media. Kung nasa yung ISO. Di ba yung ISO natin nasa C:VM? Di ba? Ayan, no? Diyan nakalagay. Di ba? So, you need to point to VM. And then, yung base path, base VHD natin, hindi naman base VHD. Base machine. Okay? Base machine, target, then we have to specify saan. Saan nakalagay? No? Saan nakalagay ito? So, target path is nasa C:VM Nano 1. So, dito natin ilalagay. Okay? Diyan natin ilalagay yung Nano 1.VHDX. So, ano yung VHDX? Dynamically expanding. A while ago, VHD, hindi dynamically expanding. No? So, hard drive to. Okay? So, kakreate muna tayo ng target. Saan natin save? Sa Nano 1. Okay? And then, we need to put the computer name. Computer name will be, sabihin na lang natin na Nexus Nano Server 1. So, ano tong Nexus Nano 1? Pangalan ng server. Okay? Administrator password. So, ito na. Lalagyan ko na ng password. As a good practice, kailangan encrypted. So, how do you encrypt a text? So, ganito. You need to convert the text into a secure string. The command will be convert to secure. Ba't di lumalabas? So, dapat lumalabas yan. So, dali Pag ayaw, iyan mo, loaded mo. So, ganun lang. Capital C, convert. Ayaw talaga, no? To, ayaw. So, okay lang. Secure string. Then, ang string, dapat yung automatic eh. String is one welcome na lang para hindi na nakakalito. So, yan ang clear text password. So, you need to define as plain text. Then, co-convert niya yan by force. Okay? Kasi hindi nag-autocomplete, may problema yan. May problema. No? May problema yan. So, baka mag-error. So, before natin i-run, check ko muna. No? May kulang to eh. Convert. Data center. Kasi hindi siya nag-autocomplete eh. Tama naman. Wala naman problem. Sige, run na natin. Yun. Convert. Yun ang problema niya. Hindi niya kaya convert. So, may mga PowerShell na ganyan. So, how do you check your PowerShell? $PS table. Check niyo yung version. Sir, ano bang tanong lang, sir? Sir. Ayaw. Sige. Go ahead. Ano yung para sa yung ano na yun, yung convert na yun? Anong purpose na? Di ba meron akong password which is one welcome? Hindi yan secure kasi plain text lang siya eh. So, pwede yan i-read by attacker. So, we need to encrypt. So, i-convert niya yung one welcome na plain text into secure string. So, gagawin niya hexadecimal. Okay, for security reasons. Since ayaw tanggapin kasi hindi ko na-install yung latest PowerShell, so nag-error siya, hindi niya kaya. No, duda nga ako at the first. Meaning, we need to update the PowerShell. So, anyway, okay lang naman yan kahit wala yan. In-enter ko, hindi niya kaya. No? So, ulitin na natin. So, base target. Parang hindi updated nga itong PowerShell na to. So, ulitin ko. Yun, nag-create. Tumuloy. Typo error lang. Na?
So it's copying the Nano Server image generator, then ini-export niya. Then nag-create siya ng VHD kasi may command nga doon kanina, di ba? New VHD yung first. Converting image, ayan, nakita niyo partition. Format niya as FAT32 and then converting to NTFS. Okay, nakita niya. Running the operation, copying the master image, yung IIS para maging web server din siya. Then basically it's doing a copy. Then yung final blow niya, ma-mount niya. And then meron siyang unattended XML, meaning you can customize the deployment using text under unattended. Pero hindi na natin gagawin yan. Nakita nyo, Microsoft Nano Server guest package. So he's installing. No? Ini-install lang niya yung package. As I've shown you, meron ditong package kanina. Yan. Okay? Ito yung mga package na ginagawa niya. Nano Microsoft, Nano Server, guest. Yan ang guest package. Okay? So remember kanina kasi nagkaroon ng guest operating system is data center. No? So kaya kinol niya yan. Done. If you would like to examine, nandito yung log. No? Kung ano yung ginawa niya. So ano nangyari? Sandali, ang bilis. Punta kami yung log niya. Okay? So ito yung log. Notepad. Ito yung log na gusto mong basahin. Copy, right-click, paste. Yan. Kung matyaga ka, basahin mo na lang. Dami niya. Ito yung pinagagawa niya. Okay? Nag-create ng partition, finormat yung volume, nag-assign ng system volume, make the disk bootable, okay, then close. So yung ginawa niya. Sir, yung ginawa? Ayan. Napakadami. No? So, nasa na yung Nano natin? Puntahan na natin si Nano. Sa Nano yun, di ba? Nano 1. Punta ka sa Nano 1. Yan na. Gano'ng kalaki yan, tol? 529 megabyte. Ang tipid, ano? Ang tipid. May server ka na, 525 lang. Grabe, saan ka makakita na server na ganyan? Puntahan natin itong GUI. Nano 1. Okay, yan, Nano. Okay, 517 megabyte nga lang. Oh. Napakatipid, no? Napakatipid. Okay, now, wala pang VM. As you can see, walang VM. BHD lang ginawa niya. Okay, walang VM. Oh. So, gagawa na tayo ng VM. So, paano gumawa ng VM? Kanina, di ba gumawa na tayo? So, I'm gonna show you again how to create a VM. New uli. Gagawa nga eh. New virtual machine. Okay? Ang name ng virtual machine will be Nexus Nano. It has to match to the one you define. Plus VHD path, yung virtual hard disk path. Okay? Saan ba natin minount? Sa C, di ba? VM Nano. Nano 1, Okay, magkakamali. Anong pangalan? VHDX. Okay? Auto-complete lahat eh. Then, how much memory you would like to put? 1 gigabyte. Ganyan maglagay. Then, what generation of machine do you want? 2. Pag may 2, may pixie boot. No? Boot on LAN. Generation 1, walang boot on LAN. Okay? So, ano difference ng Gen 1? JMR? Walang pixie boot. Walang boot on LAN. Okay? Gen 2 meron. Kaya Gen 2 gagamitin natin. So, after makreate, start na yung VM. Okay? So, lalagyan na natin ang command dito. After makreate, start na ng VM. Tuloy-tuloy na. Okay? Ulitin ko. So, nagagawin itong script na to. New VM will create a virtual machine, guest, Nano 1, pangalan. Then, we're gonna mount the virtual hard drive na kinreate natin from the master image. Ma-mount ko lang dito. Paano i-mount? Anong command? VHD path. Okay? And then, how do you assign memory? Lagyan mo lang dito. Memory bytes. So, gawin natin 2 gigabyte. Total, mayaman naman yung server natin. 16 gig. 2 gig ko na ilalagay. Then, why did I put Gen 1? Kasi walang boot on lang ng Gen 1 eh. No, Generation 2 is the latest one. Dalawa lang naman yan. Gen 1, Gen 2. Then, what do you mean by start VM? Pa-power on na niya yung server. Okay? Ito na. Walang kukurap. So, nag-create lang siya ng guest. Tapos na. Created na yung guest. In-start na niya. Ito na yun. Punta ka na doon sa baba. Refresh.
Refresh. Hindi ko ma-refresh. Okay, how do you connect? Ito yung question eh. Mag-RDP ba ako? Hindi. Hindi ko mag-RDP, pare. Enter PowerShell session. Okay? PowerShell session. Then ano pangalan ng machine? VM name. VM name Nexus Nano 1. Okay? Okay. Okay, username. Anong username nito, sir? Paano ako makapasok? No? Ano nga ba username nito? Hindi, ito. Remember yung kinreate natin kanina sa script? Di ba nag-type ako ng administrator? Natandaan niya? O, sino yung nakakatanda? Nung naglagay akong administrator login ID. Then, ano yung administrator password? Di ba one welcome? Tandaan niyo? Yung kanina? So, yun ang password. Okay? Administrator, one welcome. Nasa loob na ako ng Nano. Okay? Nasa server na ako. Host name, Nexus Nano 1. So, what can I do? You need to use PowerShell command. Get process. For example, ano ginagawa nito? Makikita mo yung running program. Get process. Enter. Yan ang mga process. Oh, Linux na Linux, no? CPU, 0.11%. No? So, anong application? CRSS. No? PowerShell, 4.73%. Napakatipid. Ilang RAM to? 2 gig. Ano pa? What are services running? The command will be get service. Okay? And those are the switches. O, get service, anong running? Win HTTP running, Win remote management running, Win VMNix shutdown, limited ang running. That's why this is very small, having a small footprint kasi konti lang yung nagrarun na services. Hindi siya bloated operating system, no? Tipid siya, tipid. How about the event log? 'Di ba sa Windows, ta-type mo event viewer, 'di ba? Mga ganyan, 'di ba? 'Di ba ganyan? So, hindi tatakbo 'yan sa Windows kasi yan. Ito 'yan, no? Pag event viewer, 'di ba? Event log, what's happening to the server? How do you examine? No? Ayan, no? So dito makikita mo yung system, event log, no? 1,211 mga events. Dami. Hindi nga mabuksan, no? Bagal, di ba? So, yun ang nagpapabagal eh. Setup. How many events sa setup? 34 events. Napakadami, di ba? Sa PC ko yan. So, how do you do it in Nano? The command will be get win event. Di ba? Kita lahat eh. No? Pag sinabing event 4624, an account was successful. Successfully log in. Okay? So how do you exit? Exit PS PowerShell. Ayun, no? Ano yung mga available command? Dito, new. Yan ang pwede mong gawin. Pwede ka mag-create ng alias, new event, new ID. So those are the available commands. Na? How about, I would like to inquire. Get command yun. Pag nag-get ka, list lang yan. Okay? Available means ice. Okay? Sa PowerShell, hindi kaya. Okay? Any question? Anong ko lang ba? Ha? Ang minimum RAM requirements is 512 lang po, 2 gig. 512. Minimum RAM requirement. Sir? 512 megabyte. 512. Tama, 512. 512. Okay? Okay, so yan ang Nano. Next demo ko, we're gonna have a web server. Okay? So ito na. Gagawa na ako na, no? Para dalawa yung Nano natin. So, pupunta ako sa Nano 2. I'll show you. Walang laman. Okay? Virgin. Wala. Gagawa ako Nano server. Okay?
So I'm gonna be using this script na ginawa ko. So this will create the second nano and magkakaroon siya ng web server by installing IIS. Okay? Internet Information Server. Okay? So yun ang ating full-blown project. So the command is the same. Location is the same. No? Location is the same. We're gonna be using the same edition, data center. Ang pangalan ng server naman, different. It's gonna be Nano 2. Okay? And interface, lalagyan natin ng IP address. How do you put IP address? IPv4 1.22. Okay? So, yun yung IP address na i-inject natin. /24. Okay? Gateway, mali itong gateway na to. Ang gateway kasi natin, .1. Palitan niya. Then, ang DNS natin, 11 or yung Google DNS, 888. Now, testingin muna natin kung reachable to. 111. Ping 10.0.1.1. Reachable. Yan yung ating isang network, get network adapt. Yan yung sa topic na pagdating na natin doon, get net adapter. Okay, so dito kasi may ginawa ako isa pang Hyper-V virtual na adapter. Okay? So yan yung gateway. 10.0.1.1. Okay? So tuturo ko yan pagdating ng chapter 11 yata. Yan. Ito na. Gagawa na ako ng Nano 2. Okay, so Nano 2. So I've explained. Any question? Excuse me. Any question about this? Walang question. Okay na, rarun ko na to ha. So sa inyo, you can easily run this one, no? Once na nasa loob na kayo. So very straightforward. Isang mali lang, wala na, sira na lahat. So that's why you have to format. Format mo muna. No, lagay mo dito sa script natin sa ating window. Ano yung gusto mo i-customize. You know, so gusto kong palitan to. Password. Okay. Then gateway 111, DNS 11. Then IP ng Nano is .2. Okay, then run. Creating na. Okay, so nagka-create na siya. So same process din kanina, but it will install a different package. Lalagyan niya ng IIS kasi in-specify ko dito. You know, what package do you want to install? IIS. Or what if gusto mo DNS? No? So pipiliin mo DNS. Hanapin mo yung package name na yun. Pipiliin mo to. Yan. Re-rename mo lang siya. Okay? What if Hyper-V? Gusto mong mag-install ng Nano, ng Hyper-V sa Nano. Pipiliin mo to, Compute SCVMM. Okay? Virtual Machine Manager. What if gusto mong storage, cluster storage, storage package. Ganun lang, no? Papalitan mo lang tong package na gusto mo install. What if kung gusto mo lahat? Eh di lahat ilagay mo. Okay? So it's gonna be very slow kasi daming services na nagra-run. Di ba? So one by one lang. Kontayin natin matapos. Tapos na. Okay. So let's examine DIR. Ayun. 532 megabyte. Napakaliit na. Tipid na tipid. Balikan natin ha. Puntahan natin na to. Ilang size? 520 megabyte lang in Nano Server 2. Web server na yan. O diba? Na-feel nyo yung purpose niya? Small footprint. Okay, small footprint. Now, how do you view available package? Right click. I would like to verify. Ano ba yung na-install ko? Pwede kong i-install pala. Ayan, okay. Okay. Don't worry, lahat ng tinatype ko, you will have a copy. Ito yan. How to view available package. Ito lang yan. Okay. Okay. We need to create a virtual machine. Kasi meron lang tayong VHD, di ba? Converted from the master image. So, ito yung pag-create. Okay? So, alam niyo na to. So, new VM. Anong command to create new virtual machine? Anybody?
New VM. New VM, may self-explanatory, di ba? Napakadali. Then pangalan ng VM, and then saan yung location ng VM? Saan yung location ng VM, di ba? Yan. Ito. Location ng VM. Yung kanina pinuntahan ko, ayan. C:\VM Nano 2. Yun lang, napakadali, di ba? What else? Memory, what size of RAM? 2 GB, mayaman tayo sa RAM eh. Okay. Then which switch? Oh my God, external. Palitan nyo to, internal to. Kasi I haven't created external. Internal. No? Alam niyo ni internal, yung tatlo. Gen 2, then start. Okay? Save ko to. Run nyo na to. Yun na lang, copy. No? Then clear screen. Run nyo na yung script nyo. So that will create a virtual machine lang. Kaya mabilis siya. How do you display the virtual machine? Get VM. Oh, yun, no? Dami ko ng server, no? The last one I created was Nano 2. Ito yung kanina, Nano 1. Then meron akong 4 servers na niran ko pa lang is 1 and 2. Okay? So meron na akong Nano 2. Okay? So tapos na siya. So may Nano na. So what's next? So titingnan nyo dito. I would like to connect. No? How do you connect? PS session using administrator. Okay? So connect nga tayo kung totoong may server na. O yun, nagtatanong na. 1, welcome. So ko in-inject yung password sa script kanina on how to create VHDX. Diba? So ayan, I'm remoting sa Nano 2. O, nasa na ako? I'm inside Nano 2. How do I verify? Type hostname. Ayun, lumabas Nexus na. So, pasok na ako sa loob, no? So, how do I verify kung running web server? Paste mo lang yan. Get service. O, yan. Running. Dub. No? So, running. Na-install na natin yung web server. Okay? So, running na siya. And then, how do you get event log? The command is get win event list log IIS. So these are only related to IIS event. Okay? Para hindi ma-display lahat ng events kasi napakadami. Okay? How do I get laman ng inetpub? Inetpub, nandun kasi yung web. Ayun, no? Root. Nandun yung web. So, cd, root. Root. Ano yan? Ano yan? Dir. Hindi makita yan. So, get, ano laman ng inetpub, okay? Root. Okay, so how do you go there? Punta ka inetpub. Tandaan nyo, inetpub, dir, and then root. So, nandito yung web page eh. Ayun, no? IIS start HTML. Okay? So, paano i-access yan? Well, you have to know the IP address. Ano ba yung nilagay kong IP kanina? Remember sa script natin, anong IP nilagay ka? 22, di ba? So, access natin kung may web server na. So, open up a browser. I explore. Run nyo dito. Yan lang, ganun lang. IP address lang. You know, web server. Di ba? Running na siya. Okay, confirm. May web server na tayo. Tapos na, wala pang 15 minutes. Using Nano. Ngayon, troubleshooting naman tayo. Let's go to the system administrator task. No? So, pupunta ako dito sa labas. Sa DOS prompt ko. Or sa ICE. Hindi, nakakonect kasi ako sa ICE. Dito sa DOS prompt ko. Gusto ko maping yung server na yan. Yung 10 na yan. Oh, hindi pingable. Anybody can give me. Bakit hindi siya pingable? Bakit hindi siya pingable? Anybody? Troubleshooting part na tayo sa system admin. Anybody? Wala. Firewall. Naka-up yung firewall. No? Di-disable natin yung firewall. Okay? So, punta ka sa PowerShell. Sa Nano 2. Nasa loob na ako, di ba? Patayin natin yung firewall. So, how do you patay? How do you turn off the firewall? The command is disable
Anything you would like to turn off, the command is first you have to set, no? So we're gonna disable firewall, set net. Don't worry, bibigay ko sa inyo to. Firewall, you know, profile. Okay? Okay? So what do you want to turn off? No? Name, mamili tayo ha, public. Okay, public. Tingnan natin kung magre-reachable. Enabled, false. Pinatay ko yung public. Oh, bandi pa rin pingable. Ayun, pingable na. Pingable na. Oh, okay. Pingable na. So yung public yon. Okay? So that's how you troubleshoot, ha? Ba't di maping web server? Kasi nga, naka-firewall. Balitarin natin. True. On natin. True. Okay? Tingnan nyo to. Oh, timeout. Kasi naka-on yung firewall. Okay? Off natin ulit. So ganun lang. On and off. Oh, in-off ko. Pingable na yan. Ayun, pingable. Okay? So that's how you do it. Okay? Now, how do you connect? Gusto ko mag-upload ng file sa inetpub. So, papalitan ko tong root. Kasi ang laman nito, you know, ISHTM, which is boring eh. Ito lang oh. No? No, paano ko palitan? How do you connect? Ganito naman mag-connect. So, ko-connect ka using the usual, no? $. Ayan, nakapasok na ako. Authenticated na ako. Kasi na-authenticate na ako, di ba? Tapos, ito yun eh. Oh. Okay, papalitan ko yan ng, meron akong ginawa ditong index HTML. Punta lang kayo sa Hyper-V, sa C:. Ba't wala? Saan eh? Nasa desktop. Uy, ba't wala dito? Hindi kaya ito naka-copy. Yung index HTML. Okay, sandali ha. Ayun, under VM, ayun pala. Nakita nyo ito, index yan. Copy nyo yan. Copy nyo yung index under VM. And then, di ba nag-map ako sa Nano 2? Ayan, Nano 2 yan eh. Ito. Pe-paste ko to, itong index HTML. Okay, na-paste ko na. Then, ba-browse ko ulit. Yeah, so, this is a boring website. I uploaded the new index HTML. In-enter ko. Oh, meron na akong web server. So sabi, welcome to Nexus IT. Okay. The only training center which offers high-tech courses at very affordable price. Become AWS Cloud Engineer for 6,000. Pas ang daming modules. Okay. So yun. So meron tayong fully functional web server. Yan ang ating project number 2. Any question? Okay, so since tapos na, exit na ako. Exit PS session. Okay, malilito ha. Dito sa Hyper-V. Ito kasi lumalabas yung desktop ko eh. Yun. So how do you disconnect? Exit PowerShell. Oh, nasa labas na ako. Okay. Pingable pa rin si web server natin. Okay, any question? Sir. Hello, sir. Hello, sir. Yeah, go ahead. Kailangan ba always naka-disable yung firewall? Oo, para ma-ping. Para ma-remote? I mean, para ma-remote? Hindi. So, kahit naka-enable, mare-remote mo siya. Okay? So yung ping lang, para sa ping lang yung ano? Para sa ping lang yan. Okay, sige. So send ko na tong project number 2. In-edit ko na to. 1.1. Tamang gateway. Okay, send ko na sa inyo to. Good luck mga 20 minutes, no? So let's start na. So send ko sa Skype. Yan, project number 2. Start na tayo. Anong oras na sa inyo? Sa akin, 7:03 na kasi.
5 o'clock. 5:03. Sabi natin 5:05 p.m. to 5:25 p.m. Okay, good luck. Any question, type nyo lang dito sa Skype, okay?